Ginagawa mo. Bantay lang mo sa kung pagkamaltita ka. Duulo na kong bi. Tilaw mo sa kung pagkamaltita ka ron ba? Girl, chili kayo mong hair, girl. Ano kay girl? Kayo. Sorry, girl. Ano ko natuyo, girl? Cute kay ka doon. Cute ka. Cute kaayo. Cute kaayo. Cute kaayo. Cute kay mong duhan doon. Ginagawa mo. Cute kaayo mo doon. Kani sa do? Mga yung cute kaayo. Yuck. Asa nagbigay? Balit, raman to ba? Basin nagbuang to, basin ba't ikaon? What? Ha? Kaya nakita rin ako. Kung nakita sa nako. Ay, iya. Karon lang mo ba? Balikan ka mo. Suga. Ikaw, suga? Ha? Ginagawa mo. Hey, mga way pulos siya. Parang bataling bonita ka restaurant. Sakit kayo akong din. Gabaan na balita mo kayo. Agay!